out lang sa work. First day of work and first day of winter 2020. And then first snowfall warning in Calgary. So, ayan. Sobrang kapal ng snow, guys. So, magkukuskus muna ako. First day, guys. Oh. So, ito na, guys. Oh. Paano muna tayo ng snow, guys, bago tayo mag-ano. Sama ko sa loob. Ano kakapal. So, yun guys, sabog is real. Grabe guys, oh. Mahirap. Yan Lord, nakauwi na ako. Thank you Lord. Ako guys, ang kapal ng snow. So yan guys, nakauwi na ako. Grabe, ang hirap talaga guys. First day of work, grabe ang pagsubok. Snowfall talaga siya. Gumigiwang-giwang yung mga sasakyan, pero dahan-dahan lang, nakarating naman sa awa ng Diyos. Yan guys, tapos tingnan mo, hindi pa ako nag-boots, naka-rubber shoes pa ako. So ang snow sobrang kapal. Kasing kapal ng mukha ng mga ex natin. 7 o'clock na dito ng gabi pero maliwanag. Yeah. So, survive ang first day. First day of work. Aray ko, nadulas pa ako. Yan, sobrang kapal ng snow. So, ayan na guys. Oh, so maliwanag. Sa awa ng Diyos, nairaos ko naman. Dahan-dahan lang. Nakakatakot talaga guys. Pero yung winter naman is naka-winter tire naman to. So, dahan-dahan lang is the key. So, ayan guys. Oh, sobrang kapal. Yan, ganyan kakapal siya. Kauwi na ako. Dapat kanina pa ako nag-uwi. Yan, may onion rings. Yung isa namin car. Ayan o.